I'm back, guys. It's me, ABBY, and Chloe at my back. Nagduduwing. Nag-exercise ang lola. Ewan ko ba kung ano pong pinaglalaban nito. Ang payat-payat naman, ha? Ayan na, guys. Nandiyan na siya. Makikita na niya ang pinakihintay. May mas madaling at paraan. Ayan na po. Ano ba yun? Oo, ito na nga pala yun. Oh my God. Okay. Walang tuloy ako pasabi kasi hindi ko yung na-expect. Akala ko next week pa. Guys, ito nga pala isa sa mga pangarap ko na ngayon ko lang natupad. After 40 years, sobrang hilig ko kasi kumanta kaya ito na siya. So, sa sobrang excitement at sa sobrang na-shock ako, wala akong masabi. Grabe, ito pala siya, no? Medyo malayo pinanggalingan niya sa ano pa, Guangdong, China. Oh my God, made in China. Pero, hayaan na natin, guys. Basta, importante, masaya ako. At ito yung pangarap ko. After 40 years, guys. Kaya ito na, unbox na natin. Sama kayo! So, okay guys, ito na, i-unbox na natin yung pinaka-antay-antay ko. At sobrang excite ako talaga. Kasi ito talaga yung pangarap ko sa life. Sabi nga, after 40 years, dumating na. O, diba? Okay, so ready ka na ba? Ready na kasi ako. Okay, see you! Ayan guys. So, diba? May pawisan ako. Actually, natutuwa ako kasi yung price niya
sobrang sulit dito eh. Kung titingnan mo na lang sa mga itsura niya at sa pag hinawakan mo, hindi siya pipitsugin. Kaya parang worth it talaga. Even yung paghihintay. And then, na-excite na ako siyang i-assemble. Ayun lang, hindi ko pa rin alam kung saan ko siya ilalagay sa ngayon. Pero, ang susunod naman natin ay yung tutorial kung paano siya gagamitin. So, syempre, aaralin ko din muna. And then, I will show you and I will share with you kung ano man yung matututunan ko o kung ano man yung tamang paggamit nito. Sana lang yung quality talaga, yun na lang yung aasahan ko or parang wini-wish ko pala na maging maganda. Okay, so all in all, for now, sobrang okay na okay. Kaya, naku talagang okay. Sana lang hindi ako magsisi o at higit sa lahat hindi ako ma-disappoint. Kasi, yun nga sabi ko, hindi naman biro yung bili ko dito. Dahil kahit sabihin mo na ganun yung price niya, dun sa mga hindi naman maalam sa mga ganito, sa akin, okay na to. Kaya, ayun, see you guys sa aking, sa aking, kaya see you guys sa aking, sa pag-assemble nito. And I will show you, share with you kung ano man yung matututunan ko. Okay? I'll be back. Momo, chup chup. Thank you for watching.